What's up mga kokote? It's me, Kuya Neil, at welcome sa Kuwaderknows, wherein learning is the name of the game. At kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like at share buttons para maging updated ka sa aming mga uploads. So sa video na ito, ating tatalakayin ano ba ang social sciences, yung nature nito, yung definition nito, at maging yung mga branches nito. Sa video na ito, bibigyan ko kayo ng introduction sa social sciences wherein malalaman natin ano ba yung kahalagahan, bakit kailangan nating pag-aralan ang social science. Pangalawa, pupunta tayo sa pinaka-definition at nature ng pure social sciences at ibibigay ko rin sa inyo yung different branches nito. So kung mapapansin nyo, meron tayong third topic or third concept. Itong third concept na ito, which is all about applied social sciences, i-discuss ko ito sa susunod na video dahil itong video na ito ay two-part series. So stay tuned for that video para maging fully understandable yung ating matututuhan all about social sciences. So sa video na ito, nag-set ako ng goals to achieve. So at the end of this video, kailangan ma-achieve nyo itong mga goals na ito para ma-assure ako na meron kayong natutuhan kahit paano dito sa video na ito. So unang-una, nature, all about nature. So at the end of this video, you must differentiate social sciences from applied social sciences. So kagaya nga na sinabi ko kanina, kailangan yung abangan yung second part ng video na ito para malaman nyo ano ba yung pinagkaiba ng pure social sciences sa applied social sciences. So ganun din sa number 2 na objective, which is all about relationship. So we must clarify the relationship between social sciences and applied social sciences. So dun sa nature, hahanapin natin, titingnan natin kung ano yung kaibahan nila or yung pagkakaiba nila. Pagdating naman dito sa second objective, titingnan naman natin kung ano yung kanilang pagkakaparehas. And then the last one is all about the branches. Kagaya nga na sinabi ko kanina, bibigyan ko rin kayo ng explanation, ituturo ko din yung iba't ibang branches under ng pure social sciences at applied social sciences. Before we focus on pure social sciences, kasi yun muna ang ating i-discuss ngayon dito sa ating video, kailangan muna nating malaman what is social at bakit ba siya kailangang pag-aralan. So sabi dito, it is a field of study, important field of study, wherein we study the different aspects of society. So yung society, yung lipunan na ating ginagalawan. So pagdating sa social science, pinag-aaralan natin yon, yung iba't ibang mga aspekto na mayroon sa lipunan natin. It may be an institution, okay? Diba, ang bawat institusyon mayroong iba't ibang kontribusyon or ambag, diba, sa ikabubuti at ikalalago ng lipunan. So dito, ganun din. Pinag-aaralan natin isa-isa. Ano ba yung iba't ibang mga parts ng society? Ano ba yung maaari nitong maimpluwensya sa atin bilang mga tao at maging sa buong lipunan? Sabi pa dito, it investigates human societies and the different forces that work within them. So imaginein natin ang isang lipunan ay parang organization or club. Diba? Ang bawat org or ang bawat club, merong mga members. So yung club at yung org, we can pertain that to
the society, yung mismong lipunan. And then yung mga members, ito yung different aspects na tinutukoy ko kanina. Ngayon, pagdating sa social science, hindi lang natin pinag-aaralan yung mga different aspects, yung mga members ng org or ng clubs. Okay? Pinag-aaralan din natin yung mga factors na patuloy na nakaaapekto doon sa mga members. Outside man yan or inside. Okay? Ganun din sa social science. Okay? Lahat ng compelling forces na patuloy na nakaaapekto sa social science at sa buong lipunan ay pinag-aaralan din po. Okay? Now, with that being said, let us move now to pure social sciences. Ayan. So, kagaya nga na sinabi ko kanina, social sciences is an academic discipline. Okay? Itong buong subject na ito, because this is under the disciplines and ideas in applied social sciences. So, yung buong subject na ito, this is a discipline. It is a combination of disciplines. And when we say discipline, ibig sabihin, meron tayong mga norms na sinusunod. Okay? Meron tayong mga nakagawian na sinusunod. Okay? So, social science, kagaya ng ibang disciplines, it is also a discipline, but ang kinaibahan nga lang nito, it focuses on the society. Okay? It focuses on the society. Kagaya ng biology, it is a discipline, pero it focuses on the study of living things. Okay? So dito sa social science, it focuses only on the society. Okay? Provided that we include yung iba't ibang mga forces na patuloy na nakaaapekto sa lipunan, sa mismong society. Kaya nga nakalagay dito, pinag-aaralan din sa social science kung paano tayo makisalamuha bilang mga tao, kung paano tayo makabuo ng mga kultura, 'di ba? Hindi lang naman mga privileged people ang nakakabuo ng mga cultures eh. Maski tayo ngayon, lalo na we are already in the modern generation of society. So marami ng mga cultures na nag-umuusbong, okay? And at the same time, we also study how humans influence the world. Kaya nga 'di ba meron tayong mga sikat, 'di ba, mga famous people. 'Di ba? Yung iba ginagawaran pa ng Nobel Prize, 'di ba? Which is meron silang grave impact hindi lamang sa kapwa nila tao, kundi maski sa buong mundo. Okay? So, with that being said, alam natin na ang social sciences, pure social sciences, ay masyadong general or broad. Ngayon, ang pure social sciences po ba ay the same with social sciences? Yes po. Okay? Nilagyan lang siya ng pure para ma-differentiate siya from the applied social sciences. Okay? Na yung applied social sciences, it is a combination of the different branches or disciplines in the pure social sciences. So sa next video, sa part 2 ng video na ito, tatalakayin naman natin yon. Ang mga branches ng applied social sciences, including the nature of applied social sciences as a discipline. Okay? Now, let us move to the branches of pure social sciences. Alam ko na halos lahat sa inyo, alam nyo na yung halos iba dito. Kasi yung mga branches ng pure social sciences, na-encounter na natin yan when we were still in elementary pa lang. Okay? Hanggang mag-junior high school, hanggang mag-senior high school, na-encounter natin yan. Kaya, baka familiar kayo sa halos karamihan ng mga branches ng pure social sciences. Now,